Magandang araw at magandang po sa inyo lahat. Buhay! Welcome back po again sa aming YouTube channel, Vlogrick TV. For today's video po ay magmumukbang kami ng Baga Burger. So ayan, bagong bukas lang po siya. Bagong branch lang dito sa amin. So tutubukan namin itong Baga-Baga na to. Makakasama ko nga pala sa nagbabalik Get Boo! Ayun. So, ano pang hinintay natin? Umpisa na po natin ang ating mukbang. So, merienda po ito. Tara, umpisa natin ito. Ayun o. Shout out kay Kuyang nag-deliver. Maraming salamat. Baga Burger. So, subukan namin kung masarap. Iyon. Meron din nga pala Coca-Cola. Kaya siya siguro baga. Iniyaw yung ano sa baga. No? Iniyaw sa baga. Baga? Iniyaw yung karne. May nakikimukbang na lang ako. Sarap. Yan guys, malangaw eh. Itong na daw siya. Isa. Kaisa na siya. Isa. Isa. Subukan natin itong with cheese. Yan ba? Nakakabusog.
Excuse me. At yun na po yung mga kaumay. Tapos na po kaming kumain. Ayun, naubos namin yung naubos natin. Apat na burger, isang maliit na putlong. So ayun, maraming salamat sa manonood nito at sa pagla-like. Maraming salamat po kaumay!